Um, Una, may dalawang bagay na dito sa channel natin or sa anumang channel na related sa airgun na hopefully makapagbigay din sa inyo ng kaalaman, ng dagdag na impormasyon. Isa doon is sa channel sa airgun, pag nagpakita ako, no, personally sa aking experience, nang hinawakan ko yung laruang dihangin sa kamay ko or ni-explain ko siya na hinawakan ko yung sa kamay ko yung unit na yun, laruang dihangin, magkakaroon ako ng yellow sign. Okay? So, subaybay nyo pakisubaybay na lang mga ka-airgunners or mga kalaroang dihangin yung mga terms na sinasabi ko dito. Yung yellow sign na dollar sign na yan, pag merong ganyan, pag na-monetize na kayo, pag merong yellow sign, ibig sabihin nun, is yung video na ginawa mo na yan is limited ads or no ads. So, based sa aking karanasan, pag may yellow sign ka, wala ka talagang ads sa yung video mo na yan. Kahit na mayroon akong 50,000, 60,000 na mga views, most of them dinidelete ko. Back in 2 years, back in 1 year, sayang nga lang. Dahil wala siyang ads. So parang still mapapanood siya, pero in return, walang revenue na makukuha tayo. So marami akong nagdi-delete, pero lately sabi ko, hindi na ako nagdi-delete ng mga yellow signs kasi for history purposes. Para sa akin, pagdating ng balang araw, pag matanda na tayo, at least makita natin yung mga videos na yan. Pag andito pa si YouTube, or hopefully andito pa si YouTube. Ngayon, yung most views naman is yung hunting videos. Pag nag-hunt, maraming nanonood. Actually, I have a scope cam, yun yung side cam, para sa hunting. Ibig sabihin nun, ready na tayo. At yung ating unit, we have mga unit na pwedeng gamitin. No? Nabawi na natin. Lesson lang ko last time dahil nasa pag-aaral. So, pwede natin gamitin sa hunting videos. Maraming views doon at maraming manunood. Yung concern nga lang, pagdating sa ganung matter is na may isa ako nakausap na pinuntahan talaga sila ng DNR doon mismo sa lugar nila. At sinibihan sila, narningan sila na pag hindi nila ihinto, so mako-confiscate yung mga gamit nila. At the same time, mamumulta sila, bigyan sila ng penalty or mabibilanggo. Dito din sa amin, nakausap ko yung mga kilala ko rin na sabi ng DNR, sa pinakamaliit na ibon at sa pinakamalaki ang ibon, bawal siyang i-hunt. Even though na gusto ko rin ibigay yung magandang content kasi para makapag-sabay tayo sa mga gumagawa ng content abroad like Singapore, sobrang ganda na. Ano pa yung Thailand, sobrang ganda na. US and other countries. So yun nga, pinuntahan sila and sinabihan sila na if hindi nyo yan ihinto, mabibilanggo kayo, mamumulta kayo from 10,000 to 250,000. And sabi ko sa akin naman, may nag-chat na concerned citizen na taga-DNR din. Sabi niya, para sa akin hindi siya threat eh. Para sa akin, it's tulong siya. Sabi niya sa akin na, Sir, may nakita kasi ako na mga videos mo previously, tagal na parang related sa hunting. Even though na hindi mo pinapakita yung mga gawa mo, okay lang yan kasi gumagawa ka ng content na pinikula siya. Kasi sinasabi ko rin doon, pinikula siya. So lahat doon is just an act. Hindi siya real life na hunting talaga. Okay? So, ayun, sabi niya, pero ano pa rin, medyo kailangan mo na maging careful din or mas mabuti na ihinto mo mga related videos sa hunting. Kasi nga sa Pilipinas, wala pang batas na pinahihintulutan ang mga hunting videos sa atin. So baka mapuntahan ka, and especially you are a government employee, at magkaroon ng concern, no, dyan sa ginagawa mo. So in that way, nagbigay sa akin ng ng punch na kailangan kong i-stop or baka magkaroon ng problema, no. So yun, sitwasyon na yan na yung hunting is literally bawal siya sa Pilipinas. Pag sa community, no, pag nasita ni DNR or ni government yung mga channel na gumagawa ng mga hunting videos, baka ipagbawal ang lahat ng airgun dito sa Pilipinas. Now, I'm just saying my concern. Baka dumating sa point na yung lahat ng mga laruang dihangin sa Pilipinas ay kailangan na
na kuna ng lisensya, ipagbawal na. So, I'm telling this as part of the community na matagal na rin sa ganitong larangan to be responsible din tayo sa mga actions natin. Kasi may nagchat sa akin na isabihin ko rin ito sa aking vlog para na ma-aware. Even though na hindi nila alam kung saan tayo nakatira, baka alam na natin, di ba? Yung resulta sa pangkalahatan, no? Sa ganitong larangan. So, kasi ako mahilig ako sa ganito, masaya na ako pag tinitingnan ko yung unit ko after ng work ko dito. Yung concern ko lang to those na gusto pang bumili at gusto pang magkaroon, paano sila magkakaroon kung hindi na pwede, at paano gugagawa yung mga maker pag sobrang marami ng requirements na kailangan gawin. So, careful lang po tayo. So, yun, if nasa 80,000 plus na siya, subscribers, congrats dyan. Even though na hindi pa ganun ka full yung hindi pa tayo nagko-cross ang boundary na kung saan nagagawa natin yung mga nagagawa ng ibang bansa. If nasa ibang bansa ako, someday malay natin, then doon ako gagawa ng mga hunting videos, pupunta ako sa mga company na may mga airgun kasi hindi naman tayo mahihiya because in the Philippines, isa tayo nagre-represent ng mga laruang bihangin dito. So yun lang, even though na challenging kasi wala masyadong income, yung siguro makapagbili tayo ng isang sakong bigas sa loob ng 2 buwan. So alam natin yung magkano yung isang sakong bugas. Kasi hindi ko siya pwedeng ma-withdraw within a month kasi nga hindi siya umabot sa threshold na $100. So, pero to those na passion tulad ko na gumagawa ng content, pagpatuloy nyo lang, careful lang tayo. Pwede tayong gumawa ng mga demo kind of stuff sa laro ang bihangin o mga dapat gawin at di dapat gawin. Tandaan natin na yung makakatulong sa pangkalahatan, hindi lang sa lamina na makaapekto sa kalahatan. So, any suggestions, how can we, like sa buong community ng vlogger, ng mga content ito, laro ang bihangin, mag-usap-usap kayo, no? Tayo sa community, ang community niya, Facebook group, na kung paano natin magiging interesting yung ating content na hindi makaapekto sa pangkalahatan, kundi makakabuti sa pangkalahatan. Ayun. So, ito po si Dave Lopez and maraming salamat sa pagsama sa araw na ito. And always po tayong mag-enjoy sa ating hobbies. See you soon. Chill out.